Tahimik ang gabi, ang mga alon ay marahang humahalik sa pampang at ang hangin ay dumadampi sa balat na parang yakap ng alaala. Sa ganitong mga sandali, kapag ang buwan ay nakasilip sa ulap at ang mga kuliglig ay umaawit sa labas, mainam na magpahinga ang diwa at hayaang maglakbay ang isip sa mga lumang kwento, mga alamat na kasing tanda ng hangin mismo. Sa hilagang dulo ng ating kapuluan, sa lupain ng Ilocos, isinilang ang isang sanggol na kakaiba, isang batang may tinig na kayang umalingaw-ngaw sa bundok at hiningang kayang baguhin ang ihip ng hangin. Sabi ng matatanda, kapag ang isang bata ay isinilang na may kasabay na hangin, may dala itong tadhana, isang kapalarang huhubog sa kasaysayan ng bayan. At mula sa hangin ng kanyang unang hinga, isinilang ang alamat ng isang bayani, isang mandirigmang marangal, isang anak na tapat, at isang pusong marunong magmahal ng lampas sa kamatayan. Kaya bago mo ipikit ang iyong mga mata, makinig ka muna, hayaan mong ihatid ka ng simoy ng gabi sa panahon ng mga kababalaghan, sa lupain ng mga alamat, kung saan ang pag-ibig at kabayanihan ay iisa lamang. Ito ang alamat ni Lamang, ang bayani ng Ilocos, ang anak ng hangin, na hanggang ngayon ay maririnig mo sa bawat malamig na dampi ng simoy sa dilim. Sa isang liblib na nayon sa baybayin ng Ilocos, sa pagitan ng mga burol na nilalaro ng ulap at ng dagat na humahalik sa pampang, nanirahan ang mag-asawang sina Don Juan at Namongan. Kilala sila sa buong bayan, hindi dahil sa yaman, kundi sa kabutihang loob at matuwid na pamumuhay. Madalas silang lapitan ng mga kapitbahay upang humingi ng payo o tulong, at hindi kailanman sila nagdamot. Ngunit sa kabila ng kanilang kasaganaan at kabutihan, isang bagay ang hindi nila makamtan, isang anak. Sa loob ng maraming taon, nanalangin si Namongan sa mga diwata ng hangin at sa mga anito ng bundok. Bawat gabi, hinahaplos niya ang kanyang tiyan habang nakatingin sa buwan, umaasang maririnig ng langit ang kanyang paghingi. Isang gabi, habang umiihip ang malamig na amihan at naglalaro ang mga alitap-tap sa kanilang bintana, narinig ni Namongan ang isang tinig, banayad at tila nagmumula sa hangin mismo. Sa simoy ng hangin, isisilang ang iyong anak. Siya'y magiging anak ng kalikasan at ang kanyang pangalan ay sasabihin ng mga ulap, at ganoon nga ang nangyari. Pagsapit ng ikasiyam na buwan, sa gitna ng malakas na ihip ng hangin at alon sa dagat, isinilang ang isang sanggol. Ang mga puno ay yumuko at ang mga dahon ay umindak na tila sumasayaw sa pagdating ng isang bagong nilalang. Paglabas ng bata, nagulat ang mga tao sa paligid dahil bago pa man siya napahiran ng dulas ng sanggol, nagsalita siya. Ang una niyang mga salita ay malinaw. Ina, huwag kang matakot, ako'y handa sa mundong ito. Ang tinig niya'y malambot ngunit makapangyarihan. Umalinggaw-ngaw ito sa kabundukan at maging ang mga ibon ay napatigil sa pag-awit. Maging ang hangin ay tumigil sa pag-ihip, parang nakikinig. Napatulala si Namongan. Ang luha niya'y nahaluan ng takot at paghanga. Ang aking anak, wika niya, ay hindi karaniwang nilalang. Lumapit si Don Juan, nakangiti ngunit nanginginig. Kung sa hangin siya isinilang, sabi niya, marahil siya'y may lakas ng hangin din. Mula noon, kumalat sa buong bayan ang balita tungkol sa batang kakaiba. Tinawag nila siyang Lamang, sapagkat ayon sa matatanda, iyon daw ang salitang ibinulong ng hangin noong gabi ng kanyang pagsilang. Ang ibig sabihin, ang ipinanganak sa alon at hangin.
Lumaki si Lamang na puno ng hiwaga. Sa kanyang kabataan, madalas siyang nakikitang naglalakad sa dalampasigan, nakatingala sa mga ulap, at tila nakikipag-usap sa hangin. Kapag siya'y tumatakbo, parang humahabol sa kanya ang simoy ng amihan. Kapag siya'y naglalaro, sumasabay ang alon sa kanyang tawa. Isang araw, habang siya'y naglalaro sa tabing dagat, may batang nadulas at muntik ng malunod. Sa halip na tumakbo para humingi ng tulong, tumingin si Lamang sa dagat, huminga ng malalim, at mahina niyang binitiwan ang mga salitang tigil, alon, at parang mahika, huminto ang hampas ng tubig. Tumahimik ang dagat, at ang batang nalunod ay dahan-dahang lumutang pabalik sa pampang. Laking gulat ng mga tao. Mula noon, lalo silang naniwala na si Lamang ay may basbas ng mga Diyos ng kalikasan. Ngunit hindi lahat ay natuwa. May ilang matanda sa nayon na natakot, sapagkat sa lumang paniniwala, ang kapangyarihang tulad nito ay kadalasang binabayaran ng kapalaran. Ang batang yan, sabi ng isa, ay magdadala ng pagbabago, at ang pagbabago ay laging may kapalit. Sa paglipas ng mga taon, lalo pang lumitaw ang kakaibang kakayahan ni Lamang. Kapag siya'y nagagalit, lumalakas ang hangin at ang mga alon ay nagiging mabangis. Ngunit kapag siya'y masaya, ang paligid ay nagiging payapa at mabango, parang hinipan ng simoy ng kaligayahan. Sinamongan, bagaman natutuwa sa kanyang anak, ay labis ding nag-aalala. Madalas niyang sabihan si Lamang, "Anak, ang lakas ay hindi dapat gamitin para ipakita ang galing, kundi para ipagtanggol ang tama." Ngumiti si Lamang at sumagot, "Ina, darating ang araw na kakailanganin ko ang lakas na ito, hindi para sa sarili ko, kundi para sa ating bayan." Isang gabi, habang mahimbing ang lahat, nanaginip si Lamang. Nakita niya sa kanyang panaginip ang isang lalaking nakasuot ng baluti at may sugat sa dibdib. Ang lalaki ay tinatawag siya sa pangalan, "Lamang, anak ko." Pagkagising niya, ramdam niya ang kakaibang lamig ng hangin. Sa labas, tila may bumulong sa mga dahon ng puno. Darating ang araw ng paglalakbay. Hindi pa man niya lubos na nauunawaan ang lahat, batid niyang may mas malaking kapalarang naghihintay sa kanya. At mula sa gabing iyon, nagsimulang magbago ang kanyang mga panaginip, puno ng mga larawan ng kabundukan, ng mga mandirigma at ng isang tinig na paulit-ulit na tinatawag ang kanyang pangalan sa ihip ng hangin. At sa bawat pagbugso ng amihan, tila ba may paalala ang kalikasan, "Lamang, anak ng hangin, ihanda mo ang iyong sarili, sapagkat ang iyong tadhana ay hindi lamang para sa iyong ina, kundi para sa buong bayan ng Ilocos." Mula nang isilang si Lamang, naging payapa ang kanilang nayon. Ang hangin ay tila may halong musika, at ang mga alon ay umaawit ng kalmadong himig sa dalampasigan. Ngunit sa likod ng katahimikan, may nagbabantang panganib. Sa mga hilagang bahagi ng kabundukan, matagal nang may mga pangkat ng Igorot na lumulusob sa mga karatig na bayan. Sila'y mga mandirigmang marangal, ngunit galit sa mga Ilocano dahil sa lumang alitan tungkol sa hangganan ng lupa. Sa tuwing sila'y bumababa, sinusunog nila ang mga pananim at kinukuha ang mga kalabaw ng mga mamamayan. Isang gabi, habang nagtitipon ng mga lalaki ng nayon sa harap ng apoy, nagsalita si Don Juan, ama ni Lamang. "Hindi na tayo maaaring manahimik, aniya. Kung patuloy tayong magtatago, wala nang matitirang tahanan sa atin." Ang kanyang tinig ay may bigat ng isang lider na matagal nang nagdurusa sa pananahimik.
Tumingin siya kay Namungan at bagaman may pangamba sa kanyang mga mata, tumango ito sapagkat batid niyang tungkulin ng asawa ang ipagtanggol ang bayan. Kinabukasan, naghanda si Don Juan. Isinuot niya ang kanyang baluti, pinahasa ang matagal nang hindi nagagamit na tabak at hinalikan ang noo ni Lamang. "Anak ko," sabi niya, "ang lakas na taglay mo ay kaloob ng langit. Ngunit tandaan mo, ang tapang ay dapat may kasamang kabutihan. Kapag ako'y wala, alagaan mo ang iyong ina." Ngumiti si Lamang, isang ngiting puno ng paggalang at pangako. "Babalik ka, ama," tugon niya. "Sasamahan ka ng hangin." At sa ihip ng amihan, naglakad si Don Juan patungo sa kabundukan, dala ang pangakong babalik na may tagumpay. Lumipas ang mga araw, naging linggo, ang mga linggo ay naging buwan. Ngunit walang balita. Tuwing dapit hapon, umaakyat si Lamang sa burol na tanaw ang kabundukan. Doon niya hinahayaan ang hangin na haplusin ang kanyang buhok habang nakikinig sa bawat ihip. Baka sakaling marinig niya ang tinig ng kanyang ama. Ngunit ang tanging tugon ay ang malungkot na bulong ng hangin, isang awit ng kawalang katiyakan. "Bakit hindi pa siya bumabalik?" tanong ni Lamang sa kanyang ina. Ngumiti si Namungan, ngunit ang ngiting iyon ay pilit. "Minsan, anak, mahaba ang daan ng mga mandirigma. Baka kailangan lamang niyang maghintay ng tamang hangin upang makabalik." Ngunit sa kanyang mga mata, nababakas ang takot. Isang takot na pilit niyang itinatago sa likod ng pag-asa. Isang gabi, sa gitna ng ulan at kulog, nagising si Lamang mula sa isang masidhing panaginip. Nakita niya si Don Juan sa kanyang panaginip, nakaluhod, balot ng sugat, at tinatawag ang kanyang pangalan. "Lamang," humihina ang tinig ng ama, "ang iyong hangin, gamitin mo ito." Nagising siya na may luha sa pisngi at malamig na pawis sa noo. Sa labas, malakas ang hangin na tila umiiyak. Lumapit siya sa bintana at sa pagitan ng mga kulog at kidlat, naramdaman niyang totoo ang nakita niya. Kinabukasan, tinanong niya si Namungan, "Ina, hanggang kailan tayo maghihintay? Baka kailangan niya ako." "Hindi mo pa panahon, anak," sagot ng ina, mahina ang tinig. "Ikaw ay bata pa." Ngunit alam ni Lamang sa kanyang puso na hindi iyon ang katotohanan. May tawag na siyang naririnig sa hangin, isang bulong na hindi niya kayang ipagsawalang bahala. Mula noon, mas naging tahimik si Lamang. Sa araw, tumutulong siya sa mga gawain sa nayon, ngunit tuwing gabi, umaalis siya upang makinig sa ihip ng hangin sa dalampasigan. Minsan, nakita niya ang isang puting ibon na lumilipad sa ilalim ng buwan. Ang ibon ay bumaba sa kanyang harapan at nagsalita, "Ang iyong ama ay nasa piling ng mga ulap, ngunit bago siya tuluyang mawala, iniwan niya sa iyo ang kanyang tapang. Kapag dumating ang tamang panahon, ang hangin mismo ang gagabay sa iyong paglalakbay." Namangha si Lamang, ngunit hindi siya natakot. Alam niyang ang ibon ay mensahero ng kalikasan, isang paalala na ang kanyang ama ay buhay pa kahit sa anyo ng alaala. Mula noon, nagsimula siyang magsanay. Gumagawa siya ng sibat mula sa mga sanga ng punong nara, nag-iensayo sa ilalim ng hangin, at natutong makinig sa mga bulong ng kalikasan. Ang bawat hampas ng hangin ay parang gabay. Ang bawat ugong nito ay aral ng katatagan. Habang siya'y lumalakas, lalong lumilinaw sa kanyang isipan ng isang layunin na balang araw, siya ang haharap sa kabundukan upang hanapin ang kanyang ama at tapusin ang sinimulan nito. Isang hapon, habang nagpapahinga si Namungan, nilapitan siya ni Lamang. "Ina,
Sabi niya, kung hindi na babalik si ama, ako ang hahanap sa kanya. Napatingin si Namongan sa anak at nakita niya sa mga mata nito ang parehong tapang at kabutihan ng kanyang asawa. Kung iyan ang iyong pasya, mahinahon niyang sagot, ang tanging hiling ko ay ibalik mo rin ang iyong sarili. Ngumiti si Lamang at yumakap sa ina. Ang hangin ang aking gabay, ina. Dadalhin ako nito sa kanya kahit saan siya naroroon. At sa pagdampi ng amihan sa kanilang mga mukha, alam nilang ang simula ng isang mas malaking tadhana ay dumating na. Sa dulo ng dalampasigan, humihip ang hangin sa direksyon ng kabundukan, tila tinatawag si Lamang. At sa unang pagkakataon, humakbang siya patungo sa daang magbabago sa kanyang buhay magpakailanman. Kung nagugustuhan mo ang ating kwento kapatid, huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa channel. I-comment mo rin kung taga saan ka at anong kwentong alamat ang gusto mong isunod namin. Ngayon, balik tayo sa kwento. Mula nang magpasya si Lamang na hanapin ang kanyang ama, nagbago ang daloy ng hangin sa kanilang nayon. Ang dating banayad na simoy ay tila naging matalim, waring dala ng mga lihim na kwento ng kabundukan. Sa bawat pagbugso nito, naririnig ni Lamang ang tinig ng tapang na kumakaway sa kanyang diwa. Bago siya umalis, muling kinausap ni Namongan ang kanyang anak. Lamang, wika ng ina, ang landas ng mandirigma ay hindi tinatahak ng puso lamang. Dapat ito'y sinasabayan ng kababaang loob. Ngumiti si Lamang at yumuko sa harap ng ina. Hindi ako aalis upang maghiganti, ina. Aalis ako upang hanapin ang katotohanan. Sa umagang iyon, nagising ang buong baryo sa tunog ng kabayong puti ni Lamang, isang nilalang na ipinanganak din sa ilalim ng ihip ng hangin. Ang mga mata nito'y kumikislap na parang mga bituin, at sa bawat hakbang nagliliwanag ang lupa. Ibinigay ni Namongan kay Lamang ang sibat ng kanyang ama, mahabang sibat na may ukit ng mga anito at tanda ng mga pananalig ng kanilang lahi. Isinuot ni Lamang ang baluting yari sa pinaghalong ginto at bakal, minana mula sa kanilang mga ninuno. Ang liwanag ng araw ay sumasalamin dito at ang bawat kislap ay tila apoy ng pag-asa. Sa kanyang kamay, hawak niya ang sibat. Sa kanyang likod, nakasabit ang tabak ng tapang. At sa huling halik ng ina, umalis siya patungong Hilaga, patungo sa kabundukang pinamumugaran ng mga igorot. Habang naglalakbay, sinasalubong siya ng mga hayop at ibon na tila kumikilala sa kanyang dugong makapangyarihan. Ang mga usa ay lumalapit ng walang takot at ang mga ibon ay lumilipad sa ibabaw niya na para bang gumagawa ng korona ng hangin. Sa bawat hakbang ng kanyang kabayo, sumasabay ang awit ng kalikasan. Tugtog ng mga dahon, himig ng mga alon sa malayo, at bulong ng mga punong may lihim na karunungan. Minsan, sa gitna ng kagubatan, nakasalubong niya ang isang matandang ermitanyo. Ang buhok nito'y kasimputi ng ulap, at ang mga mata'y tila nakakakita. Kaluluwa, bata ka pa, wika ng matanda. Ngunit dala mo ang bigat ng isang propesiya. Ang daang tatahakin mo ay hindi basta laban. Ito ay pagsubok ng puso. Hindi ako natatakot, tugon ni Lamang. Ang hangin ang aking kasama. Ngumiti ang matanda at iniabot sa kanya ang isang maliit na sisidlan na yari sa kabibe. Kapag dumilim ang lahat, buksan mo ito. Ang liwanag sa loob nito ay hindi apoy, kundi alaala. Nagpasalamat si Lamang at ipinagpatuloy ang paglalakbay. Sa bawat kilometro, lalo niyang nararamdaman ang bigat ng kapalaran. Nang marating niya ang paanan ng kabundukan,
Naroon ang mga bakas ng labanan, sinunog na mga kubo, wasak na mga sibat, at mga dahon na tila nagdadalamhati. Huminga ng malalim si Lamang, at sa kanyang dibdib, bumalik ang mga alaala ng ama. "Ama!" bulong niya, "Nasan ka na?" Habang paakyat sa bundok, unti-unting nagdilim ang kalangitan. Ang mga ulap ay nagsimulang maglakad sa ibabaw ng kabundukan at ang hangin ay nag-iba ng tunog. Hindi na ito ihip ng kaaliwan, kundi ugong ng panganib. Sa tuktok ng isang bangin, natanaw niya ang kampo ng mga igorot, apoy, tambol, at mga aninong gumagalaw sa dilim. Ngunit sa halip na takot, naramdaman ni Lamang ang kakaibang kapayapaan. Alam niyang ito na ang sandaling itinakda ng tadhana. Paglapit niya, nag-iba ang paligid, umihip ang hangin na parang bagyo. Ang mga punong nara ay napayuko at ang mga ibon ay nagsitakas. Ang mga igorot, nang makita siya, ay nagulat sa kanyang anyo. Isang batang may baluting kumikislap sa ginto at kabayong puti na tila gawa sa liwanag. "Anong nilalang ka?" tanong ng pinuno ng mga igorot. Hawak ang sibat. "Ako si Lamang, anak ni Don Juan ng Nalbuan," tugon niya. "Hinahanap ko ang aking ama." Tahimik ang saglit na iyon, ngunit biglang sumabog ang sigaw ng mga tambol. Lumusob ang mga mandirigma at nagdilim ang langit. Itinaas ni Lamang ang sibat ng kanyang ama at sa bawat hampas nito, tila umaatungal ang kalikasan mismo. Ang hangin ay umikot sa kanyang paligid, naging buhawi ng tapang. Ang mga punong kahoy ay yumuko sa puwersa ng kanyang galit at ang mga alon sa malayong dagat ay biglang kumulo. Isa-isang bumagsak ang mga mandirigma, hindi dahil sa puot kundi sa takot, sapagkat nakita nila sa mga mata ni Lamang ang liwanag ng isang nilalang na hindi basta tao. Ngunit sa gitna ng labanan, napansin niya ang isang matandang igorot na sugatan, nakaluhod at may hawak na isang piraso ng baluti, ang baluti ni Don Juan. Dahan-dahang lumapit si Lamang. "Saan mo nakuha yan?" Ang matanda ay ngumiti, mahina. "Ang iyong ama, isang dakilang mandirigma, ngunit siya'y napahinga na sa piling ng mga ulap." Parang biglang tumigil ang oras. Ang hangin ay naglaho sa kanyang paligid at ang puso ni Lamang ay binalot ng katahimikan. Iniluhod niya ang sarili, hawak ang baluti ng ama. Sa sandaling iyon, bumuhos ang ulan at ang mga patak nito'y tila luha ng kalangitan. Hindi siya sumigaw, ni hindi siya naglabas ng galit. Sa halip, ipinikit niya ang mga mata at hinayaang dalhin ng hangin ang kanyang mga luha. "Hindi ko hiniling ang dugo," wika niya. "Ngunit kung ito ang katarungan, hayaang dalhin ng hangin ang alaala ni ama." At sa unang pagkakataon, tumila ang ulan at nagliwanag ang ulap sa itaas, parang tanda ng pagpayapa ng kalikasan. Doon nagsimula ang bagong kabanata sa buhay ni Lamang. Hindi na siya bata, kundi isang mandirigmang may sugat ng puso, dala ang bigat ng kapalaran na itutuloy sa mga darating na kabanata. Tahimik ang mundo matapos ang labanan. Sa pagitan ng mga ulap na tila abo, unti-unting sumilip ang araw. Mahina, ngunit matindi ang liwanag. Sa gitna ng durog na kampo ng mga igorot, marahang naglakad si Lamang. Ang kanyang mga yapak ay nagiiwan ng bakas sa putik na may halong dugo. Sa paligid niya, ang mga bundok ay tila tumahimik at tanging ihip ng hangin ang humahaplos sa kanyang pandinig, parang tinig ng mga espiritu ng digmaan na unti-unting naglalaho. Sa dulo ng isang burol, nakita niya ang hinahanap ng kanyang puso, ang katawan ng kanyang ama, si Don Juan, na nakahandusay sa malamig na lupa.
Ang mga baluti nito ay punit-punit at sa kanyang dibdib ay may nakatarak na sibat ng kaaway. Dahan-dahang lumuhod si Lamang, ang kanyang mga daliri nanginig habang hinahaplos ang mukha ng ama. Ang mga mata niya'y puno ng luha, ngunit hindi iyon tuluyang bumagsak. Tanging ang hangin lamang ang umagos sa kanyang pisngi, parang ito na ang tumatangis para sa kanya. Ama, natagpuan, nakita, mahinang wika ni Lamang. Ngunit, bakit kailangan ganito ang katapusan mo? Ang iyong lakas ay di matatawaran, ngunit ngayon, ikaw ay payapang tulog na. Suminghap ang lupa, at ang mga dahon sa paligid ay umikot sa kanya, dinadala ng ihip ng hangin na tila nagdadalamhati rin. Noon ay naramdaman ni Lamang na ang kanyang kapangyarihan ay bahagi ng kalikasan. Ang hangin mismo ay nakikiramay. Muling dumilim ang kalangitan at ang mga ulap ay nagtipon. Dumaloy ang isang malamig na hangin at mula sa mga bundok ay umalingaw-ngaw ang kulog. Tumingala si Lamang at nagsalita. Ang tinig niya'y puno ng kirot at karunungan. Hindi ko hiniling ang dugo, ngunit kung ito ang katarungan, hayaang dalhin ng hangin ang alaala ni ama. Isinaksak niya ang sibat ng kanyang ama sa lupa bilang sagisag ng pagtatapos ng digmaan. Ang paligid ay tila huminga muli. Ang mga ibon ay nagsimulang magbalikan at sa himpapawid ay naramdaman niya ang bahagyang katahimikan, parang yakap ng kalikasan matapos ang unos. Kinolekta niya ang katawan ni Don Juan at inilagay sa ibabaw ng kanyang kabayong puti. Sa bawat hakbang ng kabayo, sumasabay ang hangin, pinapadali ang paglalakbay pauwi. Sa kanyang isip, paulit-ulit ang mga alaala ng ama, ang turo nito kung paano humawak ng sibat, ang mga aral ng kababaang loob, at ang payo nitong huwag hayaang lamunin ng galit ang puso. Pagdating sa kanilang nayon, sinalubong siya ng mga tao. Sa unay tahimik sila, ngunit nang makita nila si Don Juan, pumutok ang iyakan. Ang mga babae ay lumapit upang tulungan si Namongan, ang ina ni Lamang, na halos mawalan ng malay sa sobrang dalamhati. Si Lamang ay nanatiling tuwid, pinipigilan ng sarili na tuluyang masira ang kalooban. Ina, nakamit ni ama ang kapayapaan, sabi niya habang yakap ang ina. Hindi siya nabigo. Tinapos ko ang laban para sa kanya, ngunit kahit sinabi niya iyon, ramdam niyang walang tunay na tagumpay sa gitna ng pagkawala. Sa gabi ng libing, sa ilalim ng liwanag ng buwan, tinabunan ni Lamang ang katawan ng kanyang ama ng mga puting bulaklak at bato mula sa ilog. Ang hangin ay humampas sa paligid, parang kumakanta ng malungkot na awit. Matapos ang seremonya, naglakad siya patungo sa pampang kung saan sila madalas mangisda ni Don Juan noong bata pa siya. Umupo siya sa batong pinakaupuan nila noon at doon niya naramdaman ang bigat ng lahat. Ama, wika niya sa hangin, kung naririnig mo ako, itutuloy ko ang iyong mga pangarap, hindi para sa paghihiganti, kundi para sa kapayapaan ng ating bayan. Sa kanyang pag-upo, dumapo ang isang uwak sa tabi niya at mula sa dagat ay may dumaloy na malamig na simoy. Sa sandaling iyon, tila naramdaman niya ang presensya ng kanyang ama, hindi bilang alaala, kundi bilang hangin mismo na gumagabay sa kanya. Kinabukasan, dumaloy muli ang buhay sa nayon. Ang mga tao ay nagdiwang hindi lang para sa tagumpay, kundi para sa tapang ng kanilang kababayan. May mga sayawan at awitan sa gitna ng liwanag ng sulo. Ngunit habang ang lahat ay nagsasaya, si Lamang ay nakatingin lamang sa kalangitan, pinagmamasdan ang mga bituin na kumikislap sa itaas. Ang tagumpay, sabi niya sa sarili, ay hindi sa dami ng natalo,
kundi sa tibay ng loob na magpatawad. Doon niya natutunan ang tunay na diwa ng lakas, ang kakayahang magpatahimik ng puso sa kabila ng unos. Sa gabing iyon, nang tumigil na ang kasiyahan, siya ay tumayo, sumakay sa kanyang kabayong puti at tumingin sa silangan kung saan sumisikat ang araw. Kung tapos na ang digmaan, marahil ay panahon na upang hanapin ko ang bagong liwanag, wika niya. At sa unang huni ng mga ibon, umalis siya. Kasabay ng pagtalon ng kanyang kabayo, sumabay ang hangin, malaya, malamig, at marangal. Parang awit ng kalikasan na naghahatid sa kanya patungo sa panibagong yugto ng kanyang buhay. Sa likod niya, iniwan niya ang mga alaala ng dugo at luha. Sa unahan, naghihintay ang pag-ibig, kapayapaan, at kapalaran na magbubukas sa susunod na kabanata ng kanyang alamat. Mula sa dalampasigang minsang naging saksi ng kanyang lungkot, naglakad si Lamang ng mag-isa. Ang alon ay marahang humahalik sa kanyang mga paa, at ang hangin ay tila mas banayad ngayon. Parang sa wakas ay natagpuan nito ang katahimikan. Sa bawat hakbang niya, inaalala niya ang mga salitang binitiwan sa puntod ng kanyang ama. Hanapin mo ang liwanag, anak. At tila tugon ng tadhana, dumampi sa kanyang balat ang kakaibang simoy, malambot, mabango, may halimuyak ng mga bulaklak na hindi niya kilala. Tinahak niya ang agos ng amoy na iyon hanggang marating niya ang pampang ng Nalbuan, isang payapang bayan na napapalibutan ng mga puno ng mangga at kawayan. Doon, sa ilalim ng araw na kumikislap sa ibabaw ng tubig, nasilayan niya ang isang dalaga. Si Ines Canoyan, ang binibini ng Nalbuan, ay nakaupo sa tabi ng ilog. Nililinis ang kanyang buhok gamit ang tubig na tila salamin ng langit. Ang kanyang mga mata ay kasing lalim ng dagat at ang kanyang ngiti ay tila sinag ng araw na nagbibigay buhay sa paligid. Sa sandaling iyon, natigilan si Lamang, ang kanyang puso na sanay sa bigat ng digmaan at sakit ay biglang lumambot. Ang hangin ay kumilos na parang may sariling diwa. Umihip ito patungo sa dalaga at sa gitna ng mga bulong ng mga dahon, tila narinig ni Ines ang kanyang pangalan. Lumingon siya at doon nagtagpo ang kanilang mga mata. Sa isang iglap, ang paligid ay parang tumigil sa pag-ikot. Magandang umaga, binibini, bati ni Lamang habang marahang lumalapit. Ang ilog ay tila nagiging mas malinaw kapag ikaw ang nasa tabi. Ngumiti si Ines, bahagyang namula ang kanyang pisngi. Kung ganoon, baka ikaw ang dahilan kung bakit tila umaawit ang hangin ngayon. Nagpatuloy ang kanilang pag-uusap at bawat salitang lumalabas sa kanilang mga labi ay tila himig na umaawit sa iisang damdamin. Nang umalis si Lamang ng gabing iyon, dala niya ang di malilimutang halakhak ni Ines at ang amoy ng hangin na ngayoy puno ng pag-asa. Kinabukasan, nagpasya siyang dalawin ng tahanan ng dalaga. Bago siya umalis, tinawag niya ang kanyang dalawang alaga, ang puting tandang at ang asong may asul na mga mata. Ang mga ito ay hindi ordinaryong nilalang. Sila ay mga tagapagbantay ng kanyang angkan, mga nilikhang may hiwaga ng kalikasan. Ang tandang ay may tinig na kayang paawitin ng hangin, at ang asong asul ang mga mata ay nakakakita ng katotohanang itinatago ng puso. Pagdating niya sa tahanan ni Ines, sinalubong siya ng mga magulang nito. Malaki ang kanilang bahay, gawa sa pinong kahoy at may palamuti ng mga gintong sinulid. Sa paligid ay may mga panauhing nakatingin sa kanya, may halong paghanga at pagtataka. Hindi karaniwang dumadalaw ang isang mandirigma sa kanilang pinto.
lalo na yaong may kasamang mahiwagang mga hayop. Ngunit si lamang ay hindi nagpakita ng kayabangan. Yumuko siya at magalang na nagsalita. Ako po si Lamang, anak ni Don Juan ng Ilocos. Dumating ako upang humiling ng kamay ng inyong anak, hindi sa kayamanan o dangal, kundi sa pag-ibig na ipinadala mismo ng hangin. Tahimik ang paligid, tila hinipan ng hangin ang mga apoy ng mga sulo. At ilang sandali narinig ang mahinang halakhak ni Ines mula sa itaas ng hagdan. Kung totoo ang iyong sinasabi, Lamang, subukin mo kung kaya mong sabayan ng tibok ng aking puso. Ngumiti si Lamang at sa utos ng kanyang isip, tumilaok ang kanyang tandang. Ang tinig nito ay umalingaw-ngaw sa buong nayon at kasabay ng tilaok ay tumigil ang hangin. Sandaling tumahimik ang mundo bago sumunod ang marahang pag-ihip na may dalang bango ng mga bulaklak. Ang mga tao ay napahinto at sa kanilang mga mukha ay bakas ang pagkamangha. Ang mga alaga mo, sabi ng ama ni Ines, ay tila mga espiritu ng kalikasan. Totoo po, tugon ni Lamang. Sila ang aking mga kasama sa paglalakbay, mga saksi sa aking mga pangako. Lumapit si Ines at sa unang pagkakataon, hinawakan niya ang kamay ni Lamang. Kung ganyan ka katapat, marahil hindi ako kailangang magtago sa mga pangarap. Ang mga magulang ni Ines ay nagkatinginan at sa wakas ay ngumiti. Kung ang hangin mismo ang nagdala sa iyo rito, sabi ng kanyang ina, sino kami upang labanan ang tadhana? Mula noon, si Lamang ay madalas nang makita sa nalbuan. Kapag sumisikat ang araw, naglalakad siya sa tabing ilog kasama si Ines. Ang kanilang tawanan ay umaabot hanggang sa dulo ng pampang at ang mga bata ay nagsasabi, narito ang awit ng hangin at ng araw. Hindi nagtagal, lumaganap ang kanilang kwento sa buong bayan. Ang mga matatanda ay nagsasabing, ang pag-ibig ni Lamang at Ines ay hindi basta puso, ito ay tadhana ng kalikasan. Ang mga ibon ay tila mas malakas umawit at ang ilog ng nalbuan ay kumikintab na parang salamin ng langit. Sa bawat gabi, bago tuluyang lumubog ang araw, magkahawak kamay silang nakaupo sa ilalim ng punong mangga. Lamang, wika ni Ines, kung ang hangin ay handog sa iyo ng mga diwata, sana ay dalhin mo rin ako sa mga panaginip nito. Ngumiti si Lamang at sumagot, Ines, kung ang tadhana ay hangin, ikaw ang direksiyong tinutungo nito. At sa paglipas ng mga araw, naging isa ang kanilang mga puso, isang awit ng pag-ibig na naririnig hindi lang ng mga tao, kundi pati ng kalikasan mismo. Ang hangin ay sumasayaw, ang mga alon ay nag-aawit, at ang buong bayan ng Nalbuan ay naging saksi sa isang pag-ibig na ipinanganak hindi sa pagkakataon, kundi sa kapalarang hinabi ng mga Diyos. Araw ng pagsubok. Sa buong bayan ng Nalbuan, nagtipon ng mga tao upang masaksihan ng mahalagang tradisyon bago ang kasal ni Lamang at Ines Canuyan. Ayon sa kaugalian ng mga ninuno, kailangang patunayan ng lalaki na kaya niyang harapin hindi lamang ang mga panganib sa lupa, kundi pati ang galit ng dagat, ang dakilang tagapagsubok ng tapang. Ang dagat, wika ng pinakamatandang mangingisda, ay hindi lamang tubig. Ito ay nilalang, isang nilalang na sinusubok ang puso ng bawat naglalakbay dito. Tahimik na nakinig si Lamang. Sa kanyang loob, hindi niya nararamdaman ng takot, kundi isang malalim na paghanga. Sa kanyang mga mata, ang dagat ay tila salamin ng kalangitan, malawak, marikit, at puno ng misteryo. Ngunit sa ilalim ng kagandahan nito, alam niyang may nakatagong panganib.
Ang berkakan, isang dambuhalang isda na matagal nang kinatatakutan ng mga mangingisda. Ayon sa alamat, nilalamon nito ang sinumang mangahas pumalaot sa kanyang kaharian. Bago umalis, nilapitan niya si Ines. Ang dalaga ay nakatayo sa pampang, suot ang puting saya. Ang buhok ay nilalaro ng hangin. "Lamang," wika ni Ines. "Hindi ko hinihiling ang kayamanan o karangalan. Ang tanging nais ko'y makabalik ka." Ngumiti siya at hinaplos ang mukha ng dalaga. Ang hangin na nagdala sa atin ang siyang gagabay sa akin ngayon. Huwag kang matakot. Sumakay siya sa kanyang maliit na bangka. Dala ang sibat ng kanyang ama at ang kanyang alagang puting tandang at asong may asul na mga mata. Habang pumapalaot, ang mga alon ay tila kumikilos sa saliw ng kanyang paghinga. Ang hangin ay banayad sa simula, ngunit unti-unting lumakas habang siya'y lumalayo sa dalampasigan. Pagdating sa gitna ng dagat, ang kalangitan ay biglang nagdilim. Ang mga ulap ay nagtagpo at ang hangin ay umatungal na parang galit na nilalang. Umugong ang kulog at bumagsak ang ulan na parang mga sibat mula sa langit. Ngunit si Lamang ay hindi umurong. "Kung ito ang pagsubok," sigaw niya, "haharapin ko ng buong dangal." Itinaas niya ang sibat at hinampas ang tubig. Sa sandaling iyon, biglang gumalaw ang dagat, parang may nagising sa kailaliman. Umangat ang mga alon at mula sa ilalim ng karagatan ay sumulpot ang isang dambuhalang anino. Ang tubig ay kumulo at sa gitna ng unos ay lumitaw ang berkakan, isang isdang kasing laki ng bundok. May mga kaliskis na kumikislap tulad ng pilak at mga matang nagliliyab na parang apoy. Ang buong dagat ay umatungal. Ang bangka ni Lamang ay halos itapon ng mga alon, ngunit matatag siyang tumindig. "Berkakan," sigaw niya, "hindi ako kaaway. Ngunit kung ito ang iyong lupain, ipagkaloob mo sa akin ang karapatang patunayan ng sarili." Ngunit sumagot ang halimaw sa isang alingawngaw na parang kulog. Walang sino mang makapapasok sa kailaliman at makababalik. At bago pa man makagalaw si Lamang, isang dambuhalang alon ang bumagsak sa kanya. Tinamaan siya sa dibdib at ang kanyang sibat ay nahulog sa dagat. Sa isang iglap, bumuka ang bibig ng berkakan at nilamon siya ng buo. Ang kanyang kabayong puti na naiwan sa dalampasigan ay nagsimulang umatungal sa lungkot at ang mga alaga niyang tandang at aso ay nagpalipad ng alingawngaw na tila panaghoy ng kalikasan. Sa pampang, si Ines ay napaluhod. "Lamang!" sigaw niya, habang ang mga tao ay tumakbo upang tulungan siya. Ngunit ang dagat ay muling naging kalmado at ang langit ay biglang nagdilim na parang nagluluksa. Nilamon siya ng berkakan, wika ng isang matandang mangingisda. Wala pang sino mang nabuhay matapos iyon. Ngunit ang hangin ay tila may ibang sinasabi. Habang tumatangi si Ines, isang malamig na ihip ang dumampi sa kanyang pisngi. Ang parehong simoy na dumadalaw sa tuwing naroroon si Lamang. Hindi pa tapos, mahinang bulong niya. Hindi siya magpapatalo. Sa kailaliman ng dagat, bumubulong ang mga alon sa pagitan ng dilim. Doon, sa sinapupunan ng berkakan, nakahimlay si Lamang, hindi patay, kundi tahimik na nagmamasid. Sa paligid niya, kumikislap ang mga sinag ng liwanag na parang mga bituin. Sa bawat tibok ng kanyang puso, gumagalaw ang hangin kahit sa ilalim ng tubig. "Hangin ng aking dugo," wika niya sa isip. "Hindi ako magwawakas dito." Mula sa kanyang dibdib, lumabas ang marahang alon ng kapangyarihan, ang mismong lakas ng hangin na taglay niya mula pagkasilang. Umikot ito sa kanyang katawan, at ang mga kaliskis ng halimaw
ay nagsimulang magningning. Sa unang pagkakataon, ang hangin at dagat ay nagtagpo, dalawang puwersang magkasalungat, ngunit parehong anak ng kalikasan. Sa itaas, sa dalampasigan, nakita ng mga tao na biglang umilaw ang dagat. Ang mga alon ay kumikislap na parang may liwanag sa kailaliman. "Ano iyon?" sigaw ng isa. "Parang may apoy sa ilalim ng tubig." Ngunit hindi iyon apoy. Iyon ay ang diwa ni Lamang na patuloy na lumalaban sa loob ng tiyan ng halimaw. Ilang sandali pa, isang malakas na pagsabog ng tubig ang narinig. Umangat ang mga alon at nagliyab ang liwanag sa gitna ng dagat. Ang mga mangingisda ay napaatras at si Ines ay napahawak sa kanyang dibdib, umaasang ang nakikita niya ay hindi panaginip. Pagkatapos noon, muling nanahimik ang dagat, tuluyang payapa, tila nakatulog muli. Ngunit sa ilalim ng katahimikang iyon, may gumagalaw, may naghahanda. Ang tadhana ni Lamang ay hindi nagwawakas sa nilalamon ng halimaw, kundi magsisimula pa lamang sa kanyang muling pagkabuhay. At habang sumisikat ang buwan, binabalot ng kadiliman ng buong baybayin. Sa hangin, tila narinig ni Ines ang mahinang tinig ng kanyang minamahal. "Maghintay ka, Ines. Babalik ako." Tatlong araw ang lumipas mula nang lamunin ng dagat si Lamang. Sa loob ng mga gabing iyon, ang buong Nalbuan ay nababalot ng dilim at lungkot. Waring pati ang mga bituin ay ayaw sumilip sa langit, at ang mga alon ay tila dumadaing sa bawat hampas sa pampang. Sa tahanan ni Ines Canoyan, walang ibang maririnig kundi ang marahang pag-iyak ng dalaga. Hindi siya kumain, hindi siya natulog. Sa bawat ihip ng hangin ay naririnig niya ang tinig ni Lamang na tila bumubulong mula sa malayo. "Maghintay ka, Ines. Babalik ako." Sa ikatlong araw, nang ang araw ay halos ayaw sumikat, nagpasya siyang pumunta sa pampang kung saan huling nasilayan ng mga tao si Lamang. Kasama niya ang puting tandang at ang asong may asul na mga mata, ang tanging naiwan na alaala ng kanyang minamahal. Tahimik ang paligid, tanging alon at hangin ang nag-uusap. Lumuhod si Ines sa buhanginan at sa kanyang mga kamay ay hawak niya ang mga alagang hayop. Sa pagitan ng kanyang mga hikbi, sinabi niya sa mga ito, "Kung totoo ang mga himala sa mundong ito, kung may puso ang kalikasan, ibalik ninyo sa akin ang aking mahal." Ang puting tandang ay tumitig sa kanya. Ang mga mata nito ay kumislap na parang bituin. Tumindig ito at tumilaok ng ubod lakas, isang tilaok na umalingaw-ngaw sa buong baybayin. Ang aso naman ay humalhol, hindi tulad ng karaniwang tahol, kundi isang mahabang sigaw na parang panawagan sa mga espiritu ng hangin at dagat. Sa unang sandali, walang nangyari, ngunit maya-maya, nagsimulang umalon ang tubig. Unay marahan, pagkatapos ay lumakas, hanggang sa tila may gumigising sa kailaliman. Ang hangin ay biglang lumamig, at ang langit ay kumidlat. Jatat, bulong ng isa sa mga matatandang mangingisdang nakasunod kay Ines. Ang mga alaga'y tumatawag sa kaluluwa ni Lamang. Muling tumilaok ang tandang, mas malakas, at bawat tugon ng aso ay sinasabayan ng mga alon na bumabayo sa dalampasigan. Ang dagat ay nagningning na parang may liwanag sa ilalim, at ang mga isda ay nagliliparan sa ibabaw ng tubig na tila may ipinagdiriwang. "Lamang!" sigaw ni Ines, sabay patak ng luha sa buhangin. "Kung naririnig mo ako, bumalik ka. Hindi pa tapos ang ating pangarap." Biglang kumislap ang langit. Isang napakalakas na kidlat ang bumagsak sa gitna ng dagat, sinundan ng tunog na parang paghinga ng kalikasan.
Ang mga tao ay napasigaw sa gulat, ngunit si Ines ay nanatiling nakaluhod sapagkat alam niyang iyon ay hindi galit ng langit, kundi senyales ng pagbabalik. Mula sa kailaliman, isang aninong kumikislap ang unti-unting umaangat. Ang tubig ay umikot na parang umiiyak sa tuwa. Ang mga ibon ay nagsiliparan sa ulap at ang mga alon ay tila yumuko sa papaitaas na liwanag. Pagkaraan ng ilang tibok ng puso, isang figurang lumitaw mula sa gitna ng dagat. Si Lamang, nakatayo sa ibabaw ng tubig. Ang buhok ay tinatangay ng hangin at ang kanyang balat ay kumikislap na parang sinag ng buwan. Ang kanyang baluti ay muling nagniningning sa ilalim ng araw at sa kanyang mga mata ay nagliliyab ang liwanag ng buhay. "Lamang!" sigaw ni Ines, sabay takbo patungo sa kanya. Ngunit bago pa siya tuluyang makalapit, humakbang si Lamang sa tuyong lupa at sa bawat yapak niya, ang buhangin ay tila nagiging ginto. Tumingin siya kay Ines at ngumiti. "Narinig ko ang iyong tinig, Ines," wika niya. Ang boses ay tila ihip ng hangin. "Sa loob ng kadiliman, tinawag ako ng iyong pag-ibig, at ang mga alaga kong tapat, sila ang tulay ng aking kaluluwa pabalik sa daigdig." Lumuhod si Ines sa kanyang harapan at sa gitna ng mga luha ng kagalakan ay hinawakan ng kanyang kamay. Ang sabi nila'y, "Patay ka na," umiiyak niyang sabi, ngunit hindi ko kailanman pinaniwalaan iyon. Tumingala si Lamang sa langit. "Ang pag-ibig," wika niya, "ay may kapangyarihang higitan pa ang kamatayan." Ang mga matatanda ng nayon ay lumapit, nanginginig sa pananampalataya at pagkamangha. Isa sa kanila, isang matandang babae na itinuturing na tagapangalaga ng mga dasal, ay nagsalita. Ang pagbabalik ni Lamang ay tanda na kapag ang puso'y dalisay at ang tapang ay nagmula sa kabutihan, walang puwersang makapipigil sa buhay. At mula noon, ang dagat na minsang naging libingan ay naging banal sa paningin ng mga tao. Tinawag nila itong dagat ng pagbabalik sapagkat dito muling isinilang ang kanilang bayani. Muling nagliwanag ang araw at ang mga ibon ay umawit sa himig ng pag-asa. Si Lamang at Ines ay muling nagtagpo at ang kanilang mga puso ay tumibok sa iisang himig. Ang kanilang mga alaga, ang tandang at aso, ay nagsayaw sa paligid, tila nagbubunyi sa himalang kanilang nasaksihan. Mula sa araw na iyon, hindi lamang si Lamang ang bayani ng digmaan, kundi bayani rin ng buhay. Patunay na ang tunay na lakas ay hindi nasusukat sa sibat o espada, kundi sa katapatan ng pag-ibig at sa pananalig na kahit sa dulo ng dilim may liwanag na magbabalik. At gaya ng sabi ng mga matatanda, habang ang hangin ay dumadaloy sa mga bundok at dagat ng nalbuan, ang pag-ibig at kabayanihan ay may kapangyarihang bumuhay sa patay. Muling nagliwanag ang Ilocos matapos ang mga araw ng dilim at dalamhati. Ang mga ulap ay naglayo at ang araw ay sumikat na tila bagong ipinanganak. Sa bawat sulok ng nalbuan ay maririnig ang tugtugan ng gong, ang halakhakan ng mga bata at ang sigaw ng mga taong nagsasaya, sapagkat sa araw na iyon, hindi lamang ang bayani nilang si Lamang ang bumalik mula sa kamatayan, kundi ipinagdiriwang din ang kanyang kasal kay Ines Canoyan, ang dalagang minahal niya mula sa unang dampi ng hangin. Ang buong nayon ay nagtipon sa malawak na parang sa gilid ng dagat, kung saan unang muling lumitaw si Lamang mula sa kailaliman. Sa gitna ng kapatagan ay itinayo ang isang dambanang yari sa kawayan at mga bulaklak ng Ilocos, sampagita, ilang-ilang,
at mga dahon ng palmera. Sa tuktok nito ay nakalagay ang gintong sibat ni Don Juan bilang sagisag ng kapayapaan at karangalan ng kanilang angkan. Si Lamang ay nakasuot ng baluti na yari sa sinag ng araw, makinang at marangal, ngunit may katahimikan ng hangin. Si Ines naman ay suot ang puting damit na yari sa pinong abaka, hinabi mismo ng mga kababaihan ng nayon bilang tanda ng kanilang paggalang. Sa kanyang buhok ay may koronang bulaklak at sa kanyang mga mata ay ang liwanag ng pag-ibig at pag-asa. Ngayong araw, wika ng pinakamatandang babaylan, ay pinag-iisa natin ang dalawang pusong pinagtibay ng hangin, dagat at kamatayan. Naway sa bawat ihip ng simoy, maalala ninyo na ang buhay ay galing sa pag-ibig at ang pag-ibig ay walang hanggan. Habang binibigkas ito, umihip ang malamig na simoy mula sa dagat, hindi marahas, kundi marahan, parang yakap ng isang ina sa kanyang anak. Ang mga bulaklak ay sumayaw, at ang mga apoy sa mga sulo ay kumikislap na parang sumasabay sa awitin ng hangin. Hinawakan ni Lamang ang kamay ni Ines at marahang nagsalita. Ines, sa aking pagkabuhay muli, natutunan kong hindi sapat ang lakas o tapang lamang. Ang tunay na kapangyarihan ay ang kakayahang magmahal at magpatawad. Sa harap ng ating mga ninuno, ako'y nangangakong ipagtatanggol hindi lamang ikaw, kundi ang buong bayan. Ngumiti si Ines at sa pagitan ng mga luha ng kagalakan ay tumugon. At ako, Lamang, ay nangangakong sa bawat hampas ng hangin, maririnig mo ang aking pag-ibig. Sa oras ng panganib, ipaalala ko sa mga tao na hindi kailanman namamatay ang kabayanihan ng pusong tapat. Nagpalakpakan ang mga tao at ang mga gong ay sabay-sabay na tumunog. Ang mga mangingisda ay nagpasabog ng mga kabibe sa dagat bilang alay at ang mga kababaihan ay nagdala ng mga prutas at alak sa dambana. Sa gitna ng kasayahan, ang mga ibon ay nagsiliparan sa langit at sa sandaling iyon, tila pati ang langit ay nakikidalo sa kanilang pagdiriwang. Ngunit sa gitna ng kasiyahan, dumaan ang isang biglaang ihip ng malakas na hangin, hindi mapanganib, ngunit kapansin-pansin. Tumigil sandali ang lahat. Ang mga bata ay napatigil sa pagtakbo at ang mga matatanda ay nagtungo sa gilid ng pampang. Doon na nila nakita ang dagat na tila kumikilos ng may buhay. Ang mga alon ay tumataas at humuhupa sa ritmo ng paghinga. Tumingin si Lamang sa dagat at ngumiti. Si Ama, wika niya, ay nakikidalo sa atin. Sa ihip ng hangin, naroon siya. Ang mga tao ay nagsitango at muli nilang ipinagpatuloy ang kasiyahan. Ngayon ay may mas malalim na pag-unawa na ang buhay at kamatayan ay iisang pag-ikot lamang at ang hangin ay tulay ng mga kaluluwa. Lumipas ang mga taon at si Lamang at Ines ay namuhay ng payapa sa nalbuan. Ang kanilang tahanan ay naging pugad ng karunungan at kabutihan. Madalas silang dalawin ng mga bata na gustong makarinig ng kanilang mga kwento tungkol sa dagat, sa hangin, at sa mga hiwagang nagbibigay buhay sa daigdig. Ngunit gaya ng lahat ng nilalang, dumating din ang panahon na si Lamang ay kailangang lisanin muli ang mundo ng mga tao. Sa huling gabi ng kanyang buhay, habang si Ines ay nakatulog sa kanyang tabi, marahan niyang hinaplos ang buhok ng asawa at bumulong, "Ang hangin ng aking tahanan. Sa tuwing mararamdaman mo ang malamig na dampi sa iyong pisngi, huwag kang matakot. Ako iyon." At nang sumikat ang araw kinabukasan, wala na siya. Ngunit walang luha ang bumagsak sa mga mata ni Ines, sapagkat
Alam niyang hindi kailanman mawawala ang kanyang minamahal. Mula noon, tuwing may malamig na simoy ng hangin sa oras ng panganib, sinasabi ng mga matatanda ng Ilocos, "Huwag kang matakot. Iyan ay si Lamang, ang anak ng hangin, ang bantay ng mga dagat at bundok. At kapag may bagyo at ang hangin ay tila nagwawala sa gitna ng gabi, idinadalangin nila, Lamang, bayani ng hangin, patahimikin mo ang alon, gabayan mo kami sa dilim." Ang mga batang ipinanganak sa Ilocos ay lumaki sa mga kwentong ito at hanggang ngayon, tuwing uugong ang hangin sa pagitan ng mga niyog, sinasabi nila na iyon ay ang pagdalaw ni Lamang, ang bayani na minsang namatay ngunit muling nabuhay dahil sa pag-ibig. At sa bawat ihip ng simoy, tila naririnig pa rin ang kanyang tinig, marahan at payapa. Ako si Lamang, anak ng hangin. Hanggat humihinga ang kalikasan, mananatili akong buhay sa bawat tibok ng inyong puso.